Good morning, good morning, good morning, good morning. Today, October 3. As you can see, this is the capital Binagul of the Philippines. Oh, di kita yan ha. Dagami. Bagat tumakaw kita yung bungto. Di pagod kita din itukib. May dakon din hipare. John Paul Go. May didi ESR building. At may didi Triquis Pharmacy. So, may didi bungto. May didi Mercado Publico. Basta ni Sabado. Tabuluwat na didi ha. Dagami. May didi lawyer. Adin 7-Eleven ha. Oy, sa libang ko. Amo ngayon St. Joseph High School. Budoy. So amoy ninyo na ngayon ano, ito natin siya nga first stop ang St. Joseph Paris. Itong era Curaparoco, Reverend Father Elmer Macabari. May kalakaw sa itong era simbahan. Biyernes siya na gudman nga adlaw. O matry lagi tahinin. Baga pag burubisita at mga burubong to. Pare man din mga sibot. Mimiling donation box ito niya. Amulot ito era din Dagami North Elementary. It can the job balay hain daw. Drawing man lang to na amang nga doon ni Jap. Paghimo kung taloy podcast man. So amin din Dagami. So amin era din fire station. O tira hotline is 0995-632-5620, 0998-256-2494. At aliwan amulan din tira police station. Tira acting chief of police police captain Fidel M. Triste. Indin hingadalan tikad to may Burawin. Indin ni Santo Niño Street may barangay Lusa. Di kita yanadidikan da Manaliti. Didi naton kay Barroy. Almost sobra pa. 50 years sira. Din Hadagami. Para gimuin mga binagul. Ay kabarakaton yun. Nakagsarit na kita nga ni. Man nagluluto pala hira. Amo ngayon ni Manaliti. Luto kay unang kaura ang Italian. Tika man itong din Italian. Kakalbiga summer. So amin era din mga binagul. Antini anong nga rin hatinin? Muron. So din ni ha. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing near with helping hands that bring us cheer. Oh, hey! Good morning, good morning, good morning, good morning. Today is October 3, 2025. Time check buloy. Alas 10:05. Oh, as you can see, this is the capital Binagul of the Philippines. Oh, di kita yan ha. Dagami. Our first out of town. Nga bagat tumakaw kita yung bungto. Akong di na no. Biyernes gihapon yan ang adlaw. Mapasyada lang kita din yung Dagami. Baga di pagod kita din itukib. Ano? Malibot lang kita. Hala. Object niyo. Hala, losad kita nga ni. Malat losad. Indin ko no. May din baga paglusok. Ani ko no din hinao ko ang baga matignos. O ang baga paragimo ko no. Himbinagul. Itong ngaran Mano Lando Mamita. May dadining entrance house. Sulibang ko ngayon ano. May dakon din hipare, may dakon din ni classmate han college. John Paul Go. Anak ito niyan ni Kuan ni Manong Hector Go. Ano man bakot radio announcer magkatandimiran ni Ninong Tor Bibar. Kenok na Ninong ngayon kay naging Ninong na mitunhan na Kuan han pagpasakal. Dagami na kita yan na banda Medyo kung nakikita ng mga panimalay sunod mga takaw kita ay lamag daw gani kita ng loto budoy. Man pero oy had balay ni Romano Lando Mamita ato pa dito highway tiga ka dito. Sige. Pwede gap din yung making ito. Dordali. Sige. An mayor din hinupad to.
Jingle Sudaryo. Sige, makalikan simbahan. Sige, mano. Okay. Oh, kung kita nga ni ano. So may didi. Mamay kala ano, may da. Trikis Pharmacy. Man, pumatiko. Mas moro pa yung tigbabalintanit camera. So may didi ESR building ano, online store. May didi Trikis Pharmacy. So may tira bagabong tungan kundi diretso na tuninin. Uy, congratulations sila amigo. Mo hindi na tira merkado no, merkado publiko. Duro da kawaid da. Ano. Sakto lang ni. Makurelahin niya na kung ubsan kita yanahin na uy, ubsan kita yanahin gasolina budoy. Okay, anak din pala na ka ng 30. Badaw. Oo. So may tira merkado publiko. Pamatiko tabo yan ano. Tabo yan na din di. Basta Sabado. Basta ni Sabado. Tabo luwat yan na di buwan. May Palawan may Dagami, may Lawyer. Din 7-Eleven ha. Nakita natin. Nahiyara naman nalagit at pag ginakanin kita lang usa. Sumasing adiyan kita. Dapit ito near Plaza. Nga na siyempre siya naton nga stop. Madi kita ito near simbahan. Oy, sa libang ko amo ngayon St. Joseph High School budoy. Bapa ka kanito pala. Amo din sa St. Joseph may hanat dito budoy. Pingaga hinot ko paroko. Adi ka maram. Ay adiman. Ay sa tao sa im. Iyon ngaran. Francis po. Francis. Gwapo ka man ha. Daw to yab. Ito yung padre. Dire napakyan nila ko hinoton ko din ni Kora paroko. Father Elmer Makabari po. Father Elmer Makabari taga din tiya. Taga-Tacloban. Taga-Tacloban. Oo. Si Father Elmer Makabari. Pwede man sumulod nila no? Opo. Sige. Thank you ha. So siya natin nga stop ano. Nga di kita. Dapit hiton na ito pwedeng parada. Yay. Oops. So amay nito na magkikita ni amay nin iton ano daw tro day mapakyan ako anot kan din ni Santo patron saint Dagami St. Joseph. Klaro na napakyan na pa. Sige tro tro kaya tungan dito. So amoy ninyo na ngayon ano, ito natin siya niya first stop. Ang simbahan dididapit na may Dagami. Ang Saint Joseph Paris. Ngan iton era Kora paroko. Gido ka husit era kuan. Era simbahan nga di. Ay tanggalon tatkuan. Oops. Father Elmer ano? Okay daw mamay kala kahusay itong ira simbahan. Bagang triangle. Okay, triangle gado. Reverend Father Elmer Makabari. So ito turyo guide ta kamo. Biyernes siya na gudman nga adlaw. Salit baga amon aton nahi kuanan nahi muya ng adlaw kaya kay tungod nga aton niya na baga pwede mahimo in paglibot matry lagi tahinin baga pag burubisita at mga burubong to okay lang pag ginakan wala magmimisa ato ning ngaran
Okay, Francis. Limtano nito niyo. Oo. So nagkaupod taman hiya. Ore man din na mga sibot. mo sa tira didi ko ano. Mo sa tira altar. Ha? Mimiling donation box ito niya. Ayo. Pwede kita. Sige. Ore di kagyan ano. Ore di lang abre. Abre. Oo. So nakaktoryo guide kita yan na din siguro mahimo tayo niya nga mga abir to ngayon. Mga may kala ano. Mahimo tayo niya mga kuan la. Himon tayo ng mga so sangkay tonyo. Sangkay mga inkantong madisugadat. Sangkay tonyo ha. Magsangkay kita ha. Adiman nga ni. Manamot hiya itong alien. Nasugad man alien. Nasugad ba? Adiman. Ano labas? Man. Ito may dako sticker. May da. Oo, ito motor. Pwede ba? Oo, pwede. Sarap Ano kadiri? Papalo ko. Sige palok ta sig blablak ta ikaw. Diri lang kita. Wala ba yan natat ko ano. The same amount talen mga 15 or 20. Nakikimo. Dito era municipal trial court ano? Okay, sige parang na. So amin itira kumbinto. Padayon kita budoy. Amin itira kumbinto. The Reverend Father Elmer Makabari. Katima amulot itira din ni Dagami North. Kaya okay. Dagami Elementary. Ano ibo dihin matagod to dit dalan. Ganda jobs balay hain daw. Drawing man lang drawing man lang to na amang nga duha ni jobs paghimo kung taloyin kuan podcast. So pamati ko ani na kita daw mo din tiro ko ani na kita din makakagpatukal itong drone. Okay, glilimit ta ito na aton burbalabag man. So amo din Dagami makagpalupad kita din itong drone. Mayor Jingle ano? Okay. Ano dito ba yan? Jingle ano? Mayor Jingle Sudario. Din kuan baga panalipdanan. Masa pa. Panalipdanan naton. Naabot. Naabot kaya ta signal kan Say ka. Mayor Jingle. May din municipality. Ito na Dagami ha. Mapagpatukal kita din Mapatukal kita kadali. Okay, parang nabudoy. It was at this moment he knew. Okay ka lang, Uncle Anton? Totoo ba doy? Tatkalas. Ano ba ito? Amot makurhinin nga drone. Nagpiling-piling dit haigbaw. Ambot kong naka-record. Okay do.
Di rin about Sir Good, marami yung nakukunan hay. Kaya may din niya pinipili nga lugar nga iyala karuyag tukalan. Di rin nga ni mabaro pagkuhan. Lakad kayo na lahapon na labisan din. So may din yan era mo merkado ha kuhan dagami. Nga siyempre papasya dahon tagihapon itira police station. Oops. Oh. Din era fire fire station. Siyempre sa ito natin yung baga kaya nang lanon gihapon ipakita pasya dahon para oras yung baga ikaw sangkay masinga di ka hadagami baga mababaro-baro ka kaya hindi rin taging paparong itong kuhan kaya importante ito na so amin era din fire station tira hotline is 0995-632-5620 0998-256-2494 so hotline hiton fire station didiha kuan dagami kataliwan amo lang din tira police station tira chief of acting chief of police police captain Fidel M. Triste so nakapasyada kita doon era ko andin hotline mabaking na kita kaya makatulog kita kanda Manolando Mamerta police station alright baga di pa kita hiarat baga sinatawag ang mga kurtisikol pero kinanglanong ka dito tunyo udog mga kortisiya ka pagpasabot kayo sahay kumbaga suga dito na yung malakuhaan di man ton hiragod man maaram itong panuyo tendency pag anhong ka dududahan dantim na kung kaduda so amo ko ni din gintod lukatong kanina ni Sangkay din ko na masaka tapos makikita dayon ang ganda Manolando Manolando Mamerta Lapu-Lapu street ngayon din hops okay parong mamay kalano kay nakatultul kita nga dadapit indin hingadalan amin ni tikad to may Burawin so indin ni Santo Niño Street may barangay Lusad di kita kinadidikan da Manaliti asaway ni Manolando actually Manaliti nga ni Mana Estrellita Alvarez ngan kilala naton nga asawa ni Ma'am Panding mga takatanawan ni tira ngayon hebaron naton ngay Mana Isting Manaliti nga nitong tatay ni Mana Mana Isting nga ni tatay ni Manaliti in mag-first cousin so di naton kay baro nga almost sobra pa 50 years sira dinhi hadagami nga paragimuin mga sugadinin may kalalabi na to malaom-laom ang mga binagul may kalano igindadayo ninhirangan ni mga order mga daradon nga ta Manila abroad kabara ka to niyo nakagsarit na kita nga ni kuwang kita nga di man nagluluto pala hira kita diri kita hitong good man pa
makakagtukib hiton patinan ho hiton paghimo hiton binagol kay hilabay nga proseso dila na rumamay ano man ano dila mga pera itong kaoras iton kon amo nga inin himanaliti Luto kay unong kaoras. oo anong kaoras an apari iton Ang Talyan. aw Italian aw tikang man iton din nga Italian Kakalbiga Summer. so inu-order ha oo Kalbiga Summer. or kalbiga so amo inin himanaliti hi lulo agaton amo to nan imo tatay ano nga mag first casting liwat Yan ni Mama Sting. hi Mama Sting Alvarez. Alvarez ang asawa ni Ma'am Panding so amin ira din hi mga binagol oo ha damo din oo hiramano bong ani managingging patigap hiramano bimboy oo antini anong ngaran hatinin moron oo so alilain din niya amo lang din hiton iyo kakanian nganda mo pa din higihapon nagrorumbay ng mga parag binagol o ang mga nanhinumdum ang mga mag-upay gihapad tuhira kita good man ano kay din kita gintugutan kita ni Manaliti nga baga makagburbalabag oo taamo adto yan ang atong baga pwede mahimo yan nga himang rawon. So ini nga ato niya na igimbabaybay amoy ni na Santo Niño Street ano ngan Barangay Lusad oo makita gihapon kamo may daton mga tortindahan nga mga gudti so dito ato tabok oo mga kuan iton gihapon nira din ni aligid-ligid damo din iton mga paragimo in binagol oo dila rumamay ano sobra na sobra na piluka katuig sobra na uska 5 ka dekada oo amo ito na natin yan na yung mga round tala susugaron tala ni kaya mamimiling kita yan oops mamimiling kita yan na kuan gasolinahan budoy okay ginubok-ubok na bulit at kuan bayin kita niya mag ha tala ano daw amo yung simbahan liwat ano amo yung simbahan niton Dagami oo tala sukarong tala na yan again this has been your friend from another stars tikang dididapit hamay Dagami ako in magpapabili lagi hap nga iyo sangkay ngan mayokbo permi ako isang kay Tonyo good night sweet dreams mamwa chup chup okay